ba ang mga tao? Bang? Ito nga, 31 ro tama. Malintan. 31. May Pwede City na ron. Berapa ko na eh? Ayun mo. Kapilar ko, kalibo, garden, garden ko na. Oo. Gabo ka mag-garden ba na to? Kaya ko, muna nga na, dapat na bantong, nayawas na. Bayaw. Ay, hindi tayo. Hindi. Ito ka, Barrelo. Padrillo. Oh. Dawat mo ba? Okay, ay siya. Okay na. Ito subos madam. Ito ng terminal ra. Oh, na yung mga Ito sa mga ngano. nai marka nila ako na to, ang tarpaulin magbitay bitaw. Oh, basta kita mo tarpaulin nga magbitay to, pwede na. Yung mo ba na ako, itapulin mo yung Bawal. pili are. Yung nila. Bawal kung tana. Hindi na pwede. Bawal kung na, pero sila rin sabot-sabot na siguro. Sabot-sabot. Hindi mo naman magtanaw doon mo, itapulin mo. Ay, pwede. Pindi naman nasabot nila gan, pero bawal kung na, sabot ng kahon. Ah. Bawal, tama ka. Hindi mo mag-aaral ko dito na ba yung mo. Ayun. Sana'y Jessica Lams Jessica Lams Nasa madam. Madam. Good morning, Jessica Lams. Oy, Brad. Duty na, Brad. Ramsey, hello. Shout out. Ramsey. Ito na karon. Lasod lang, ito bigas lang. Good morning.
gabi ginugulong may balide tron. Balide nam doon sa gawan. Okay, ganito. Ako ba ang mamita? Right. Ramsey. Ramsey. Jessica. Good morning. Mababa ang mga tala. Ay, Ma'am China. Sinahart. Tamsak. Kumusta ang kuhan? Taiwan. Kumusta na? Okay lang. Okay lang, Yapon. Kumusta man ang Taiwan, Ma'am China? Blackness. Kumusta ang Taiwan? It's so hot. It's so hot. Rodrigo Martinez. Hey, Rodrigo Martinez. Laula jacket. Ang jacket na asar man to jacket ani. Standard moderator. Oh, may jacket ka naman sino. Hey dude. Sa trabaho, Ma'am Sina, trabaho. Duty. Then magwapa ka ba ng Ma'am Sina? Sige dito. Mga maestra. Okay. Just please. Asa man si Boy Tikalon? Si Boy Tikal.
Si Boy Tikalon. Kumusta na natin? Live si Kata. Si Kata. Live. Rodrigo Martinez. Balik ko, may nakuha nga. Bata, may luwag, kaya pa? Sa parang nag-balik ka. Kaya na di ba ako, ha? May tambay. Ay, mahal kilang pa, sir. Mga 200 lagi ito, o 5 ito ko. Sa mga gusto mga bata, kasi po. Kali lang pa ida. Halika ako. Ito, siya, pinaka. Tumon.
Sisi